Yeah! Kaya tayo sabihin ha. Kamusta nyo mga cancer? Ngayon tayo ay mag-PPP Pampamilyang Paulo na ating Reddit. Dadaanan natin ang lahat ng mga videos tungkol sa ating channel na pinadala nyo. Ha? Ano to? May bago tayo merch kayo, kaya bilisan nyo na agad. Ito ating Pig Hati merch. Pig the Hati po. Naisip ko yung ang talino ko. Pero syempre, meron din ito na Pig Hati. Para di ba pagka Pig Hati mo, suntok sa pader, diretso. Tunay ka ng sad boy. So, dahil sa description, nakapin na sa comment natin. Limited supply lang po yan. So, atin lang simulan. Tayo na sa papamilya. Mga cancer, walang magawa. Memes para sa lahat ng bata. Dito lang sa Pipi na Binasa. Ano to? Yung ano? Ang pangalan nito? Sana lahat may dede. Anong pangalan nito? Mga deepfake. Ayun, mga deepfake. Talagang, ano na no, commodified na. Kumuha ng lotion. Ako po. Ako Pig Hati. Ngayon pala nagagamit ko na. Anak ni Paulol. It all started when my mom met my dad. And they fell in love. And they had me. Makakakadala lang ako, di ko pa alam. Ano to? Leche. Sunod. Yan tuloy Pig Hati pag tinakbuhan ka ng magulang. Hindi ko to anak. Isda. Paulo Isda. Leche Rollins. Hayop ka. Hindi naman ako ganyan kapayat. Hindi mo ganyan. Medyo may taba ako ng ano. Pero naman ako tabang napabayaan. Grabe. Okay lang kung ganyan ka nagko-computer pero milyonaryo ka kaka-gaming. Diba? Invictus yan. Ay. Sunod. Short hair. Maraming salamat, Yuris. Nga pala ko naman yung hanger ko. Palo ka. Gusto ko yung DP ng isa mong ano to. Kapatid mo ba yan? Si Tito Ed pala kapatid mo eh. A family that cancers together stays together. Sunod, galing kay 02, Paulo Lu. Jan! Sorry, I don't talk in a woo-woo voice. I don't know what you expected me Pig to Hati! No! I thought what? Sobrang kada isang deepfake or reface man to na sobrang basag lagi sa salamin ko. Buti lang may salamin ako, hindi ganun kadali. Okay? May lagi medyo may basag para mukha ako. Yan ang kay Ren. Pig Hati. Kanina pa ako nagpa-plug ng merch ha. Post ng bagong tumawa katalo kasi Paulol. Excited ka kasi may 150 upvotes yung video mo. Siyempre kasi may tema kasi. Okay? Minsan hindi binabagay ng tumawa katalo ka. Minsan hindi gusto ng admin, hindi daw nakakatawa. Marami factors. Okay? Hindi porket marami kang upvote, ilalagay ka sa video. Depende. Minsan inaabot ng buwan bago pumasok yun. Kasi may mga tema tayong sinusunod. Hindi natin masasabi kailan yung mga trending na mga videos iba ko gagawin. Matetenga, bla bla bla. Kaya relax lang, diba? Ang pagmamahali na antay. Hindi pwedeng pa nagbigay na pagmamahal, gusto agad ng balik. Do ka, palo ka. Magpighati ka sa gilid. Galing kay Gabriel. 全然回復しててください。俺じゃない。Una-una kala ko Korean. ゆきくんハヤト5来てくれてありがとう。あと一歩ありがとう。パープル、こんにちは。 Papel. パール、こんにちは。パブトゥ Palo パール、ka. こんにちは。こんにちは。 Yawa! いや、俺はなんか感じるんだよね。ガチ Ito na yung Hapones. 早くないまだ18だよ、うちら。 Kinatay ko sabihin niya, kawaii. Magaling, Gabriel. Magaling. Maigi. Kalagay King Chocolates. Gawa niya rin ako ganito. Gusto ko rin. I got you, homie. Tanggal piga. Hindi nga ako yung isa doon. Ano ba? Kawawa naman siya lang siya ginagamit. Baka nanahimik siya, bigla siya pinapsinasali sa mukha ako. Hindi ako yun, okay? Mas gwapo ako doon ng bata ako. Pinapalo ka na, hype mo, okay? Sunod. Hindi ko nasasabihin yung nagpadalaw. Kitang-kita naman eh, no? Okay, tama na. Pig Hati! Sunod. Nagkakasakit ako.
Kasakit ako sa mga pinagpapadala nyo. Kung gusto nyo pa makita ng mga iba natin ganito, type nyo lang PP, PP Paulol. Kasi yun yung pangalan natin Reddit sa YouTube. Iba pa mga compilation ng mga gawa natin, mga cancer. Ayusin natin yan. Dati kasi PP na binasa. So, para lang mas madali hanapin. Galing kay Soshi. Hey, eto, pakakan nyo ako. Hey! Ay, nasa likod. Hindi ko pinakita yung sa likod. Sayang. Kala ko meron sa likod eh. Parang kay Omniman na meme eh. Andun ka na eh. Ewan na, na. So yun, isip ko gumawa ng second channel kasi gusto ko ito yung bagsakan natin ng mga videos hindi umaabot sa main channel. Pwede rin itong update ko na channel. Kahit ano, kasi sa ating main channel, about lahat iniisip ko. Maganda ako mag-isip eh. Editing doon, Hey! yung meta keywords, yung ano kasi. Okay na, tama na. Palo ka. Galing kay No Natural. Another day thanking of God. For making me a pabuti ka, nakakabuti. Kala ko edgy ka eh. Kala ko hater, basher ka eh. Okay lang. Kahit basher ka, sasali ka na dito. Pagkakakitaan ko lahat. Gagatasin ko lahat ng sunod. Galing kay Memes Maker. Galit ako kay Paulo. Top 10 reasons why I hate Paulo. Okay. Galit na rin ako sa'yo. Sunod! Galing kay Sisi Britannia. Picture mo. Wala yung magagawa, ganun talaga. Di naman pwede lagi tayo masaya, di ba? Di naman pwede lagi kang pasado. Okay lang yan. Alam ko pigati. Pero darating din na araw, magugustuhan ko rin papadala mo. Sakto pala itong merch natin eh. Gamit na gamit. Talo ka dahil alam mo yung sarili mo. Sunod! Galing kay Mark 3rd. Ano ba? Ang dudumi nyo! Ang dudumi nyo lahat! Yeah, ito nararamdaman ko kayo itong pinakita nyo. Ito yung meme eh. Hindi ka palo, batok ka. Leche. Sunod! Hey, fan! Kala mo, assassination classroom eh, no? Thank you, Medero. Sunod! Post. Iba dito ipapost ko sa ating page. Like nyo na sa description din. Galing kay Nana Miodera. Di patrol balita. Nakaginawa. Tinatanong balita yan kasi gusto ko mag-relax lang. Hindi na natin kailangan sakyan lahat ng issue sa mundo. Okay? Pag malaki, importante, tungkol sa Pilipinas, mga drama ng breakup, iyakan nila Paolo Contis. Wala akong pakialam eh. Totoo. Sorry, man. Antay-antay lang kay kada buwan. Meron yan. Sigurado. Alam mo sa Pilipinas eh. Babalik din yan. Lagi naman bumabalik si Boca Frappuccino. Galing kay aggravating bed. Meme ni Tito Pao. Nasa TV5? Ito na. Nakita ko na. We? Ng Setyembre. Pero sa taong ito, meron nagbago. Si Lord de Vera. Kung dati ay nakakaaliw na running joke ang mga memes na isang ironic na tugon sa kabaliwang dulot ng pagbaha sa mall ng kantang ito. Ngayon, wala, pandemic kasi, di ba? Tila hindi na lahat sa mga September memes ay natatawa. At ang iba pa nga, naiinis na. Kung ang mga papirong memes ay parang boomer na eh, no? ng marami ay masusuma sa imaheng ito. Yeah! Ang tono pa ng ilang video, bagamat may patawa, ay dumidilim na. Yes! Alam mo yung maganda doon, sobrang late na doon. 2 years ago pa yun. Ni-re-upload ko lang kasi nakita kami nag-re-upload sa Facebook, sa YouTube. Kaya ni-re-upload ko lang ulit. So, isipin pala, sobrang advanced pala natin. Na hindi pa sikat yung humor natin, no? So, ibig sabihin ba, no, 2 years ago, urat na ako sa, sa Jose Maricha, memes. So, ano ba talaga nangyari? Ano bang mali ang ginawa ni Jose Marichan para... Kasi lahat naman, di ba, pag overuse, lagi ginagamit, meron at meron mahumay dyan, meron at meron mainit. Huwag natin explain yung joke mo, baduy. Pero maraming salamat, di ko lang nakaabot ako sa literal na balita. Pambalita kina sa tunay na balita, di ba? Pucha, huyo kayo lahat. Maraming salamat sa inyo. Kung di tayo sa hindi ko malalaman to, maraming salamat sa mga laging nagli-link ng mga ganito. Wholesome naman, no? Pucha, gumaan pa kaya. Galing kay Ringsel. Hey!
Gawin niya rin ako ganito. Gusto ko rin. Okay, alam ko na kung anong klaseng edit to. Yan, diba? Mga thumbnail nila kaalaman, tsaka nila ano. Pero kasi gumagana kasi yan eh. Okay, kahit ako. Payatot na may salamin. Malaki naman tite. Copyright, Tira niyo yeah. lahat talaga. Copyright. Hindi nyo talaga ako titigilan eh. Fine. Sige na, nakakatawa. Mga macho. Alam ko kung saan yung isang... Alam ko kung saan to. Boku no Hero at ang tunay na hero. Sunod! Palo yan lahat! Kali ka H2 Mark. Oh, di ba? From front line to front row. Yan tayo kalakas. Galing kay February. Pre, nangagat aso nyo sa amin na mamalo eh. Plano ko rin bumili lang ng hamster sa ano. So, isip na kayo ng pangalan sa comment section. Sa takdang panahon, nakakabili rin tayo. Galing kay I Love the Moon. The Virgin Bobo, walang sandata. Lagi nakakiti. Ang sandata niya yung kanyang katamaran kasi hindi ko siya maasahan. So, hindi wala siyang ginagawa, literal. Parang marami sa mga manonood. Mabigat at lagi nakasiksik. Mahinang nila lang. Dilawan ako. Minsan lang lumabas, puro talbog lang alam. Pag may butas, batas. Pinakamalakas na basurero at manggagatas ng content sa YouTube. Siyempre, may meron nagko-comment na wala ka na ba magatasan pa? Ano wala? Lahat nga pwede kong gatasan. Alam mo ba anong klaseng channel meron kami? Kahit nanay mo pwede kong gatasan kung gusto ko, pero hindi kasi marespeto ako eh. Lahat pwede. Lahat. As in, hindi naman tayo gaming, hindi lang naman tayo memes. As in, lahat. Pwede ako mag-vlog. Gawin mo na lang gawin. Pag meron na inis sa'yo, di kaliwala iwas at ipagpatuloy ang pagmaneho ng buhay. Kaya panuloma kayo rin ng titi mo na ganyan. Sunod, maraming salamat. His first time, nice. 69 member. Kaya yung mga fan art, mga edit yung to sa channel, mas ina-approve kasi dyan yung mga tungkol sa channel kasi marami naman na yan. I-explain na dyan, wag na paulit-ulit parang nanay mo. So, galing kay Dreco. Sumakit yung lalamunan ko sa hype dun sa balita kasi. May Roblox. May hacker ka talaga, dahil. Galing ah. Yan, labano mo! Lahat ng mga copyrighted na videos, kaya ba i-edit yun na isang reactor lang sa YouTube? Pagtsagaan mo, ha? Kaliwat kanan, demonetize, kaliwat kanan, copy. Pinagtsatsagaan ko yun para may magatas ako. 100 yan, tigahan, 100. Pambayad na renta ng bahay. Ano to? Ano kay Caramel? Fate 6 is my ano yan? Hindi ako Mac user. Pang mayaman lang yan. Eto ngayon sinisipag ka. Leche. Galing kay Your Highest Arts. May dalawang show po si Tito Pao. Parang ba niya tigalit pero POV? Pero okay na yan, pwede na. Galing kay Jin Crowd. Ikakagalit ba ni Paolo kung di ko kayang sumaya? Pigati! Sakto, sabi ko sa'yo, kung bahala sa'yo. Bumili ka lang nito, paggastosan mo lang. At mawawala kalungkutan mo, 100% certified psychiatrist. Maniwala ka sa lahat ng sinasabi sa internet, certified. Di ko naman sinabi ko isasaya ako. Kasi makakabawi tayo sa demonetization. Marami sa. Pero kaya mo yung laban lang, meron pang kinabukasan, tandaan mo yan. Kahit tunay kang sad boy. Galing kay Jasper. Yes, I'm a simp. Tunay na magkapatid pala, dinetest pa mga tanga, ang bonti kinala ang tunay na magulang hanapin sa Maynila. Mahirap din sa mayaman. Pero yan, sige, bawal para tapos ka na. Mga naalala ko parang hindi ko kaya tapusin pa itong pagsukot ka, talo ka. Napakahinang nila lang. Kung ako nga natapos ko kahit na wala lang enerhiya eh. Ano ba? Sunod. Kay Legaspi yung taga-tondo. Starting from the bottom now eh. Yan, sige. Ikaw, ziniro ka ng teacher mo. Labas ako dyan ha. Labas kami dyan. Pero very good. Sunod. Talo ka. Bago ka pala ng teacher mo. Ball will finally reveal his secret on-cam exclusive. Paulol. May iaaman ako sa'yo. Di mo ito alam pero. Ha? Shit! Hindi! Traidor!
Minor ka, kaya pala wala kang ginagawa. Dahil mura lang ang labor sa inyo. Tiga, ano ba? Kala ko kampi kita. Ayan, magawa tayo ng gaming videos. Maraming salamat, Arvec. Yan kay Mandel. Wi-Fi drops down ba? Wala ako sa level yan, men. Pero hindi ko na ginusto maging tulad niya. Mahilig na talaga ako sa anime. Tsaka hindi kasi pwede totoong Blade. Kasi nga pwede ako masugatan. Siyempre nilalaro natin. Pero parte siya na akin childhood. Pwede na ako masyado nanonood sa kanya eh. Ewan ko. Ganun talaga. Galing kay Jellycade. Paulo bilang isang pusa. Ako, Siopaw literally. Hindi. Katapos ang pigatira naman. Sunod. Galing kay Penguin. Ang dami nyo kaya kailangan ko bilisan. 5 minutes. Nanalo na pala tayo? Yan! Galing kay Hungry Basis. Laki ng... Oh, syempre! Hindi naman tayo abot na ganito kalaki kung di malaki. Sariling sip-sip lang, di ba? Sunod! Di ba? Nakita ba yung Valorant natin? Sergio Paulo Valorant po. Tsaka gano'n tayo kalakas. Bagong agent. Maraming salamat, Sushi Cat. Napakaganda. Kung delikalidad, ipapost ko rin to. Di kasya yung hanger pa, pero ox na to. Pasensya na. O yan, ngayon nakita ko. Buuin mo na. Mag-post ka ulit, buuin mo na to. Challenge ko sa'yo. Sunod. Galing kay JKC Mage. Okay na ako kay Tapia eh. Ano ba? Di kailangan lahat. Oh my. Ay, meron dito. Mahilig sa chocolate ko. Galing kay Rapa Ching Ching. Can you roll up your sleeve? Ang laki naman ng sleeves mo. Can you relax your arm and lower it? Pero pagkatapos ko magtingol na sunod-sunod, lagi naka-flex. Sunod. Totoo naman eh. Bakit ba? Hindi naman talaga ako natatawa minsan eh. Minsan nakagiti lang ako eh. Hindi naman ako natawa eh. Sexper. May nag-comment ng joke na di member. May nag-comment ng joke na member. Nilalike ko lang eh. Nasasaktan ka na ba doon? Ano ka parang... Siyempre sila yung una ko nakikita pagka-upload ko eh. Yun nga yung perk doon eh. Hindi naman ibig sabihin di kita mahal. Ano ba? O nga pala, kailangan pala natin lahat ng online validation. Sorry. Kaya kung gusto nyo maging member, pindutin nyo na yung sa baba. Ang dami ko na pa-plug dahil sa inyo. Maraming salamat. Ang galing kay Kevin. Tonight, R.I.P. that pussy, yeah. I'm going in tonight. Basta pa yan tatabay sa lamin, diba? Alam ko na ano malaki din sa'yo. Puso! Sunod. Galing kay Purple Boy. Congrats, you unlocked the bad ending. Did the bastos in this misleaded. Ang daming witch siya. Okay, lahat isa patay tayo bilang isang bayani. Minsan lang mangyari. Okay lang kayo. Huwag ka maging malungkot, Bolbol, kasi kayo magtatrabaho ka na dahil patay na ako. Sunod. Galing kay Juju. Tayo na sa pamilya. Mga cancer walang magawa. Means para sa lahat ng pipi. Dito lang. Sige, ito yung gagawin ko intro. Palakpakan natin, Juju! Balik kay LED Deceiver. Mga viewers nakatingkati sa giveaway. Kaya naalala natin na makatingkati. Wala naman pag-giveaway dyan, pal! Bibigyan kita ng pake! Ayan, masaya ka na. Kaya kay James Holanda. Na-post ko lang. Hindi nakita ni Pao. Ayan, nakita ko na. Bizarre 16 girls. Feeling ko hindi ganyan ang siyensya dyan. Pero maraming salamat. Sunod. Invincible reference. Lagi tayo mag-iisip. Bol! Puro ka katamaran. Dali kay Donald Frank. Maraming salamat. Ang dami ko nakikita ganitong fan art. Sunod. Yan kay Adobong Manak. Papa P nila. Papa Pico. Pampamilyang Papa P. Tama ako pa dyan. Gugutom ako. Ganyan ako kasarap, alam ko. Galing kay Phil Gino. Paulo Sketch using paint in laptop. Talaga paint yan? Wow, ako hanggang ano lang ako eh. Artisting. Nanginginig na. Leonardo da Vinci. Michelangelo. Sunod. Sineskwela Becky. May tanong. Nagalit ang BT ang army dahil, oy! Ganon, kailangan buksan ang pitaka para lalaki mabigka. Ay, outro na tayo para ngayon. Buhay ng Becky. Mga LGBTQI++ represent! Buksan sisang pag-iisip. Wag sobra-sobra sa sponsorship. Ganito
ka ba magkaroon ng sponsor? Usually best magpayolas. Carry like if it makes you happy. Remember, it's your own money. Investment nila yan, ano ba? Maraming salamat, Surf Powder. Galing kay Lakan, si Paul. Attack on Titan. Ayun. Payat to yung sabihin, ha? Tunod! Speed paint. Kung na ito yung si Paul mo sagad. May para symmetrical. Problema ng mga artist ano eh. Oh, si Wally lumabas saglit. Kinabahan ako. Ha, iba na! Eto na! Iba yung bago ka na isi speed paint. Wait. Ba't wala ako? Kala ko ba yun yung gagamitin mo? Ganun ba ako kapagit? Pigati. Ganun ba ako kapagit? Ba't tayo mo iharap? Ito ko tinalikod. Pero okay lang. Alam ko naman, tanggap ko naman eh. Pigati. Tanggap ko naman pangit ako. At doon nagtatapos yun. Kung gusto nyo para mga ganito, huwag nyo tayo like, share sa mga pigati yung friends. At mga gusto bumili ng merch bago maubusan, nasa description lahat, nasa pin. Comment ako, bilis sa'yo, labas nyo na ang yung pita. Paulol Pighati na mamaalam. Busan sis ang pag-iisip. Wag sobra-sobra sa sponsorship. Ganito sa Pilipinas, usually best magpayolas. Carry like if it makes you happy. Remember, it's your own money.